kayo bata. Ganun mo dito. Tubig. Dad, may gin. Bro, namumulutan. Ilang metro kaya. Dala nga namin guys si pancit canton na at inihaw na saging at banana chip at may use candy chip din. Yun lang na dala namin. Nalala ko ito nga nagkaraligo kita na dito. Nagkarasal kitang hotdog. Ito si Carmela. Ay, day ka bale. Doon pala sa Jaffa, ano? Limang patos na hotdog. Ako nagda. Nauyang kami magsuba. Dako yung hotdog. Alaw na kami kauli. Di ba nauyang kami magsuba? Diba ako? Kaya doon nagawa kami kawali ng gisang sa akin. Nataman. Dito na lang. Hiraman ka. Nagtigsod ba kaya nag-aano sa nababa? Bilis ko. Siguro, dahil nandiyo yan na ano. Nasang usok ta ang panggatog. Itong ano ba ka? Ano kang nyo? Mamamula-mula ang mga nabi. Gusto ka strawberry. Tapos pero masubog ka. Hindi mo nanigda. Wala ka nagluto. Ano ko sa agro ko? Ano ko nagluto? Ano Ikaw yan? tiglan na suka. Ano na yung ano? Paano? Ginarit-garit ko sa batag. Nilagyan ko ng konting suka. Nilagyan ko Pinamara mo pa? Nilagyan ko na ng asukal. Dati pinapamara ko. Pangit pag binabalad. Binabalad dapat yan? Di ba ginarit mo? Ano ba ka mga? Ginarit mo. Ginarit mo sa lip. Pwede man. Oh, nasi! Oh my God! What the? Ako pa, may suka. Tapos, ighaluan ko na siya ng asukal. Ano ba ka mamaya ko? Hindi kaya. Baka po kaya ako. Hindi ka nagkapos ako. Ay mo. Dapat ako kung may maluto. Ganun ba ka? Saan po yung tutulong mo yan? Kaya abang ang gagawin ang ano. Sabi mo. Pwede na gagawin yung ito. Dahil may ilang daw. Wala niya. Wala niya ito ba yan? Gawa ng tawag. Madi na kong bilhin sa iyo. Para bumili ka na lang. Ano ka man ka? Saan ba? Tapos talaga nito. Ito pa? Pagdaba ka man. Abang yung bilhin? Hindi ako arte. Talaga niya sinubang siya. Bakit ba gusto na? Sabot mo sa mga ito. Mga minsan pa nagulo ka akong pang sistem na dito. Mahilaga. Ano ka nung ano talaga? Minsan pinisay ko. Kung ano lang, bakong luto ang toyo. Ayaw, baka na lang. Buo. Kung pag ginako ang Hindi, pag mabuhuhot sa kantikan. Sarap. Nagkaroon ka to. Ang iba ba yung tigil ang ano? Itlog? Baka nasip ko. May video. Dapat ako sa May video kung ito yung ano. Ay, ako sarap. Umahal na harang. Ano ba ito? Ang pansikin doon sa ang dako laon. Hindi ko nagkakaroon. Saan yan yung talo? Dapat, dinuwa mo na. Kay Kolo. Pero pag itong masaramin na ang kato. Yan eh. Ba't tinulo mo na? Tipid ka kaya. Kasi laki niya eh. Hindi ko dapat ito. Grabe, Dapat ito ang grabe ano. lang. Ha? Sabi mo lang ito. Gusto ka ito makita. Hindi. Matingkot ka. Meron din? Meron din? Hindi ako lagi dito. Ito ba? Hindi mo pinapasin. Hindi. Tara. Ito yung natira niya. Ba? Ang sarap ako sa diya. Bakit ako kakakaroon siya? Ito ka itong aray. The taste is not good. Ano yung trabaho? Ano kung ito? Mula na mga ano, mga 20 lang ano ko sa. Mga? Mga? Balik ulit. Twin pack? Pinatol.